And finally, yung question ni Joan, yung ikalawa. Okay, dalawa kasing question niya. So, paano gagawin ko kung nawala ng tiwala sa upline ko? Pakiramdam ko lagi siya may tinatago. So, dalawang klase ng tinatago. Okay, dalawang klase ng tinatago. Magandang tinatago at pangit na tinatago. So, ano yung ibig ko sabihin? Magandang tinatago. Meron kasi mga uplines na, syempre, bilang baguhan ka, kung nagsisimula ka sa business, kung upline mo magaling na mentor yan, hindi niyan ituturo sa'yo lahat. Okay? Hindi niyan isi-share sa'yo lahat. Kasi mababaliw ka. Nangyari na yan sa napakarami. At naging experience ko rin yan. Nangyari yan sa akin. Na-experience ko nung bilang upline. Tinuro ko lahat sa downline ko. Shinare ko lahat. Lahat ng bago natutunan ko, shinare ko ng shinare. Ayun, nag-quit. So, yun yung magandang tinatago. Merong mga uplines na hindi mo na ibibigay sa'yo kung ano yung kailangan mo. Tuturo sa'yo kung ano yung kailangan mo, isi-share sa'yo kung ano yung kailangan mo, papagawa sa'yo kung ano yung kailangan mo. Minsan, meron silang mga bagay na hindi nila muna i-explain sa'yo, hahayaan nilang ma-experience mo. Kasi ako personally, ganun din. May ganun ako. Madalang, pero may ganun ako na moment. Pag may tinuturo ako sa downline ko, pinagagawa ko lang sa kanya. Ako, hindi ako yung tipo ng upline na sasabihin ko sa'yo na basta gawin mo na lang. Hindi talaga ako ganun. Pero mayroong mga moments na yun ang sinasabi ko. Basta gawin mo lang, maniwala ka lang sa akin. After niyang gawin, kung ano man maging result, gusto ko kasi matutunan niya yung lesson through experience, hindi galing sa akin. Kasi wala nang thrill. Di ba? Wala nang thrill sa kanya kung sinabi ko na kung anong mangyayari. Di ba? Ang pangit na hindi na gumaganda yung journey. May mga ganon na moments. So, yun yung tinatawag ko na magandang tinatago. So, okay lang yun. Normal yun. Ang pangit na tinatago is yung may pinagagawa sa'yo, tapos unethical, tapos sinasabi sa'yo na basta gawin mo na lang. So, alam mo naman yan eh. Hindi ko na kailangan pang i-explain sa inyo kung ano yung pangit, yung unethical. Alam nyo na yun eh. Kapag ka meron siyang tinatago na ganon, di ba, may sinisekreto siya bakit ayaw niya. For example, yung mga kwento niya, di ba, pag nagkukwento siya, pag nagpapapayin siya, pag nag-explain siya, para sa mga old school, sa mga offliner, pag nagpapapayin siya, pag nagkukwento siya, meron kang masisense kapag nagsisinungaling siya eh. Di ba, meron akong downline na nag-share sa akin ng ganon. Sabi niya, pinapakita daw nung upline, sinasabi daw nung upline niya na dating squatter daw, ganito daw, dati daw na mahirap talaga, nagbebenta daw ng candy, ganyan, ganyan, ganyan. Tapos nung chinek niya daw yung ano, nung, ewan ko, nangiilam yung downline ko doon sa dati niyang upline, tiningnan yung clearbook, hindi naman daw totoo, hindi tumutugma yung kwento nandun sa clearbook. Di ba? Tapos nung tinanong niya, kasi itong downline ko na to, curious to eh, bata. Tinanong niya, upline, sabi mo, di ba, squatter ka, dati sabi mo, mahirap lang kayo. Ano to? Di ba, pinakita niya yata, picture yata na okay naman yung family, maganda naman yung bahay. Tapos alam mo, sabi sa kanya nung upline niya, ikaw talaga, acne ka. Yun yung pangit na tinatago. Okay, yung mga nagsisinungaling na. So, yun lang yun. So, I hope nasagot ko yung tanong mo, Joan. And para sa inyo mga nagtatanong ng ganun rin, I hope nasagot ko yung tanong. So, comment kayo dyan sa baba kung marami kayong natutunan. Make sure apply nyo kaagad lahat ng mga natutunan nyo. And by the way, kung hindi nyo pa na-access yung Walang Paweran Bootcamp, okay, yung free training ko na ginawa ko, very controversial training, malalaman mo yung mga sikreto dito sa network marketing industry. Hanapin mo lang yung link sa ilalim nitong video na to sa description. Hanapin mo yung link doon, Walang Paweran Bootcamp. Access mo yon, libre lang na training. Kung may mga tanong kayo, comment lang kayo sa baba. Lagyan nyo ng hashtag, itanong mo kay Serrano para malaman ko kung gusto mo na i-feature ko siya dito sa YouTube. Okay, para mabigyan kita ng shoutout. Once again, maraming salamat, Joan, dun sa naging tanong mo. Like nyo tong video kung nagustuhan nyo. Share nyo sa mga kaibigan nyo, sa mga kilala nyo na same struggle, hindi sinusuportahan ng family. So, I hope marami kayo natutunan. Make sure apply nyo kaagad. Once again, this is Karl Serrano. Live, love, and learn. You are born for greatness. So, see you next time. Once again, maraming salamat sa panunood mo ng mga videos ko. Make sure na mag-subscribe ka and i-click mo yung notification bell nang makakuha ka ng mga notification kung sakasakali na may mga panibago akong videos para ikaw yung unang makakaalam. So, once again, thank you sa panunood mo and see you.